Hello guys, this is Lance Castro, your AGRI-CROPS doc. Welcome to another video. For today's video, pag-aaralan natin ang sakit sa palay na bacterial leaf streak. Kung paano ito makokontrol, panoorin po natin ito pagkatapos na maikling intro. Bacterial leaf streak. Ang bacterial leaf streak o BLS ay dulot ng Xanthomonas o rhizae, PV o rhizicola. Ano ang nagagawa nito? Ang mga dahon ng mga pananim na may BLS o bacterial leaf streak ay nanunuyo. Kapag malubha ang sakit, bumababa ang timbang ng mga binhi dahil sa kabawasan sa parte ng dahon na gumagawa ng pagkain ng halaman o photosynthetic area. Bakit at saan ito nangyayari? Nagkakaroon ng BLS sa mga lugar na mainit at mahalumigmig. Naisasalin ang BLS sa mga susunod na mga pananim kung ang mga binhi at mga pinagapasan ay nahawaan ng sakit. Maaari ring magkaroon ng BLS ang mga lupang tinatamnan kapag mayroong Xanthomonas or rhizae, PV or rhizicola sa mga dahon, sa tubig o sa mga basurang natira pagkatapos ng pag-aani. Kadalasang makikita ang BLS sa mga subtropical na mga rehiyon ng Asya, Africa, Madagascar, Timog Amerika at Australia at mga tropical na lugar tulad ng Pilipinas. Maaari itong makapinsala sa pananim na nasa mga unang yugto ng paglaki matapos ang pagsusuwi hanggang sa paglilihi ng palay. Ang mga magugulang na palay ay madaling gumaling mula sa bacterial leaf streak at maliit lamang ang naidudulot nitong pagbaba ng ani. Paano matutukoy ang bacterial leaf streak? Suriin ang pananim kung may mga sugat. Sa simula, ito ay mukhang maliliit, mamasa-masa, at patuwid na mga sugat sa pagitan ng mga ugat ng dahon. Ang mga guhit ay matingkad na berde sa simula at sa kalaunan ay nagiging kulay kayumanggi hanggang manilaw-nilaw na kulay abo. Ang mga sugat ay napaglalagusan ng liwanag kapag itinapat sa araw o translucent. Ang buong dahon ay maaaring maging kulay kayumanggi at mamamatay kapag malala ang sakit. Sa mahalumigmig na kalagayan, may mga makikitang kulay dilaw na patak ng katas mula sa bakterya na makikita sa ibabaw ng mga dahon. Ito ay naglalaman ng mga kumpol ng selula ng bakterya. Ang BLS ay maaaring mapagkamalang mga sugat na dulot ng paltak o brown spot. Upang matiyak, ang mga sugat dulot ng mga leaf streak ay mas maninipis kaysa sa mga narrow brown spot. Ang mga sugat dahil sa narrow brown spot ay hindi nalalagusan ng liwanag o translucent at hindi naglalabas ng katas ng bakterya. Kapag ang lumalaking bahagi ng mga guhit ay pinutol at binabad sa tubig, may mga kumpol ng selula ng bakterya na lumalabas mula sa dahon. Mapapansin ang paglabo ng tubig matapos ang 5 minuto. Maaari ring mapagkamalan ang BLS bilang bacterial blight. Ang mga sintomas ng blight at BLS ay magkamukha sa simula ng impeksyon, lalo na kapag ang mga sugat ng parehong sakit ay sabay na makikita sa iisang dahon. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagbaba sa ani dulot ng BLS ay maaaring 8-17% kapag tag-ulan at 1-3% naman kapag tag-araw. Paano natin ito pangangasiwaan? Upang maiwasan at mabisang malabanan ang BLS, magtanim ng mga uri ng palay na may resistensya laban sa BLS. Ilagay sa mainit na tubig ang mga binhi ng ilang minuto. Panatilihing malinis ang tinatamnang bukid. Alisin ang mga damo na maaring pagmulan ng bakterya, isama sa pag-aararo ang pinagapasa ng palay, dayami at mga punlang kusang tumubo na maaring maimpeksyon ng bakterya. Balansihin ang paggamit ng pataba para sa pananim, lalo na sa paggamit ng nitrogen. Tiyakin ang maayos na agusang papalabas sa mga tinatamnang bukid, sa mga palayang palaging binabaha at mga punlaan. Paagusin ang tubig papalabas mula sa mga tinatamnang bukid kapag labis ang pagbaha sa lugar. Patuyuin ang tinatamnang bukid sa panahon ng pagpapahinga ng lupa upang mamatay ang mga bakterya sa lupa at sa mga natirang bahagi ng mga halaman. Kung malala na ang impeksyon, mainam na gumamit ng fungicide na mayaman sa copper sa panahon ng pagbubuntis upang malabanan ang sakit. Maaari ring gamitin ang fungoran o BLB stopper upang puksain o kontrolin ang bacterial leaf streak. Dito po nagtatapos ang ating video mga ka-agri. I hope na may natutuhan na naman tayo sa videong ito.
Muli, huwag pong kalimutang mag-SLS, subscribe, like, and share. Thank you for watching. See you on my next video.